Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating Tropical Weather Analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, September 16 hanggang 18, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update, itong latest GravSat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Ang dating aktibong LPA dito po sa area po ng Mindoro kahapon ay naging ganap na pong bagyo kagabi at ngayon po ay isa na po siyang tropical storm na may local name na Leon at binigyan po ito ng international name as Null habang ito po ay lumalayag na po sa West Philippine Sea malapit po sa Kalayaan Island Group. So, kita po natin itong medyo orange na kulay, na bilog. Yan po ang pinaka-main circulation itong bagyo ay still ay nakaka-apekto po sa bahagi po ng Calamian Group of Islands. Kasama din po ang Northern Palawan. So, inaasahan po mga pabugso-bugsong ulan at hangin na hindi lalampas ng 60 kph. At itong tropical storm na ito ay kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 km bawat oras. Ang kanyang hangin, 1 minute average, ay umabot po ng 75 hanggang 95 kph malapit po sa gitna. So ito pong bagyong ito ay hindi na po ito makaka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa, subalit ang kombinasyon po ng kanyang extension umaabot pa rin hanggang malaking bahagi ng Luzon, Eastern Visayas, ibang parte po ng Mimaropa at yung hanging habagat ay na-activate po niya at nakaka-apekto na yon sa kanluran bahagi po ng Mindanao, kanluran bahagi po ng Visayas at gitnang bahagi ng Visayas. Ganun din po sa may Sulu Archipelago at rest of Palawan. Kasama po ang katimuang bahagi po ng Mindoro. Gayon din po sa may Spratly Islands na kung saan nandun po ang Kalayaan Island Group ay magkakaroon po ng mahangin na panahon na may pabugso-bugsong ulan na may kasamang thunderstorms. So ito po ang inaasahan po natin sa loob ng 12 hanggang 24 oras. After that ay unti-unti na pong bubuti ang ating panahon. So mostly malaking bahagi po ng ating bansa ay nagkakaroon po ng mga pabugso-bugsong mga ulan dulot po nitong mga kombinasyon ng weather systems habang papalayo na po itong si Bagyong Leon. At kikita po natin na sa labas ng ating bansa wala naman pong nakikita o wala naman na forecast ang mga computer models na susunod na LPA. Meron lang po tayong tatlong surface trough. Isa sa may Guam area, Western Micronesia, sa may Eastern Micronesia, sa may Pohnpei, Cosray Islands, at dito rin po sa may Marshall Islands. Hindi naman po ito magde-develop. At meron po tayong stationary front sa may bahagi po ng Japan at kalagitnaan ng katimugang China. So far, yan po ang ating panahon. So, pasalamat po tayo, walang malalakas na bagyo na yun sa panahon na yung pandemic. I-pray natin na hanggang sa katapusan ng taon ay wala pong lalapit na malakas na bagyo. At sana naman po hindi na po mag-develop itong mga weather systems na ito. Samantala, ito yung fast animation. So, yan po, kitang-kita po natin pag-alis itong bagyong si Null o Leon, papalayo sa ating bansa. At yung mga natitirang kanyang extension at yung habagat na lamang ang nagpapaulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. At kung titingnan natin yung zoom in satellite animation, yan po, kinakita po natin yung epekto po ng habagat sa may kanluran bahagi po ng Visayas, Sulu Archipelago, Western Mindanao, at dito rin po sa area po ng Palawan. Samantala, ang ibang bahagi po ng ating bansa, kasama po Mindanao, ay nasa influence po ng kanyang trough at mga local convection naman po ang inaasahan po dito sa may silangan bahagi po ng Mindanao. At kung titingnan natin yung ating Asian tracks, ito po ang lahat ng Asian agencies nagmamonitor kay Null o kay Leon. Napakita po ito ay lalabas po siya ng Philippine Area of Responsibility bukas po ng umaga, habang ito ay patungo sa direksyon ng Central Vietnam. Inaasahan pong magla-landfall po ito within the next 48 to 52 hours sa may bahagi po ng malapit sa danang Vietnam. So ito po, inaasahan na yung darating pong Biyernes. So mag-pray tayo na hindi po ito lumakas at humina na lamang itong si Null. At ito naman po yung Typhoon Global Models. Ganun pa rin ang pinapakita. All points to Vietnam. At continue natin yung 3-day rainfall at wind forecast mula sa windy.com. Ito po yung ECMWF model. Bukas po ng hapon, nasa labas na po ng Philippine Area of Responsibility si Null o si Leon.
habang ito patungo sa direksyon ng Vietnam. Samantala yung habagat ay nagsisimula na pong humina, nakaka-apekto na lamang sa may bahagi po ng Palawan at sa kanluran bahagi po ng Occidental Mindoro. At dito rin po sa may Spratlys o Kalayaan Island Group. So medyo mahangin pa rin po dito dulot po ng habagat. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay medyo normal ng panahon. Subalit sa hapon ng gabi, meron pa pong inaasahan na isolated rain showers and thunderstorms dulot po ng local convection. At pagdating po ng Biyernes, ayan na po, landfall na si Nul sa may area po ng Vietnam. Ang habagat po ay nag-retreat na rin po. Dito na naman po nakaka-apekto po sa may bahagi po ng Kalayaan Island Group. Ang buong Pilipinas po ay magkakaroon na po ng improvement ng ating panahon. At still, pagdating po ng hapon, gaya nitong forecast nito as of 5 p.m. ay inasahan pa rin mga localized thunderstorms sa central at northern Luzon. Samantala, ang area rin ng Caraga sa may Mindanao at eastern at southern Mindanao ay inaasahan na rin po ang mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms. Dito po sa ibang bahagi po ng ating bansa, sa Kabikulan, Visayas, may mga chances na magkakaroon din ng mga isolated thunderstorms sa hapon o gabi. So far, iyan po ang ating latest sa ating windy.com 3-day or 2-day forecast. Punta natin yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook from Climate Prediction Center ng NOAA. So, 2 linggo po ito na forecast. So, sa week 1, valid September 16 na yun hanggang September 22, inaasahan po ang above average rainfall sa may dagat China, West Philippine Sea, hanggang dito po sa may bahagi po ng Indochina, kasama po dyan ng Vietnam. At dahil po yan sa pagdating ng bagyong Nul, samantalang Pilipinas ay magiging normal po ang climate. Simula na yung araw hanggang September 22. Pagdating po ng ikalawang linggo, September 23 hanggang 29, still above average rainfall ang inaasahan sa may kanluran bahagi po ng Pilipinas. At meron pong possibility of 50-50 chance dahil moderate ang confidence po niyan na magkakaroon ng tropical cyclone formation o posibleng may mag-form na another bagyo. But so far sa ECMWF wala pong pinapakita. Anyway, mag-update naman po itong weekly outlook. Next week, malalaman natin yan kapag itong forecast na ito ay nandito na sa week 1. So far, pasalamat tayo walang kasunod na weather system na pwedeng magbigay ng pangamba sa ating bansa. So, mag-pray lang tayo na sana wala hanggang sa katapusan ng taon na ito. So, ayan po. Diyan po tatapos ang ating tropical weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aming weather channel.